On the way pala kami guys para pumunta sa Tilahit, Tandag City dahil piyesta doon. Ayan, dadayo lang naman kami para makakain kami ng libre. Almost 1 hour or eksaktong 1 hour pala ang biyahe papunta doon. Tapos ayan, nabutan kami ng ulan, haggard ang lola nyo. Pero yung mga kasama ko, parang basang sisiw. Naka-stay lang kami dito sa Price Gas. Nila na nga guys, kaya nagpatuloy na kami sa pagdadrive. At eto, minto nga kami dito sa crossing ng Tago dahil may nakita kaming balutan, grilled balot. Para masubukan naman namin yung trending na grilled balot. Pero mas mahal siya kaysa regular na boiled balot lang. Ayan, nagtanong na nga kami kay Kuya Pogi kung magkano yung grilled balot nila. Sabi niya 35 pesos lang naman daw. O diba, ang mahal? Actually, boiled balot na rin naman siya. Pero ayan, grinilled lang nila ulit para matawag na grilled balot at para mas mapamahal pa yung benta nila. Tapos, nilagyan lang naman nila ang toppings na sibuyas o di kaya bagoong. Basta sila nang bahala kung anong gusto nila. Ito nga guys, nerve na nila yung grilled balot na in-order namin. Ayan, tinikman ko na at kakainin ko na dahil gutom na rin ako. Hindi ko na maantay yung pupuntahan naming piyesta. Kaya mamaya babawi talaga ako dahil gutom talaga ako. Ito nga, nilagyan pa nila ng steak. Hindi ko naman siya nagagamit dahil gusto ko lang magkamay. Ito nga yung kasama ko. Itong dalawang to, ito parang basang sisiw kaniya. Ayan, alam nyo ba ang sobrang takaw din nila kumain ng balot? At itong kapatid ko na to, tinawag pa si Kuyang Pogi para magpadagdag daw kami ng grilled balot. Willing daw siya maghugas ng plato kung sakaling hindi kasya yung pera na ibabayad niya. Ayan, kahit pa paano nabawasan din naman yung maraming gutom namin. Ayan, malapit na nga kami guys, nadaanan na namin yung masarap na kainan dun sa Paplaya. At eto na kami, nandito na kami sa Boulevard ng Tandag City. Eto lang naman yung magandang tambayan dito sa Tandag City. At eto, may nakikita pang sasakyan na pwede kang makapanood dahil piyesta nga ngayon dun sa Tilahi. Ayan, willing silang at naka-live sila pala. Ayan, nabubulol na tuloy ako. Ayan, ang ganda dito guys sa Boulevard. Maganda siyang tambayan. Dito halos kadalasan ng tao na tumatambay sa tuwing pumupunta sila dito ng gabi. At dito na kami nagpapalipas ng oras habang inaantay namin na medyo sakto na yung hapunan doon sa pupuntahan namin. Eto nga guys, papunta na kami sa wakas, finally, or ano pa man yan, dahil nagugutom na kami at gusto ko nang kumain ng hapunan. Paparami talaga ang kain ko neto dahil masarap pa naman magluto yung pupuntahan naming piyesta. Eto guys, andito na nga kami sa labas ng bahay na nag-imbita sa amin ng hapunan. Eto, nag-usap-usap na kami dahil nandito rin naman yung tito ko. Ayan, nagkakahiyaan pa kami kung sinong mauna. Nagtutulakan pa kami niyan guys kung alam nyo lang. Pero eto, naglakas loob na kami pumasok dahil para maimbitahan na kami ng hapunan. At eto nga yung handa nila. Ang sarap. Ayan, nagkabaliktad-baliktad na yung pag-video ko dahil ako'y nahihilo na sa gutom. Happy Fiesta Tandag! Sana mabusog kayong lahat. Eto, kakain talaga ako ng marami dahil nandito pa naman yung gusto kong kainin. Kain tayo guys dahil pupunta rin pala kami mamaya sa gym dahil maraming papanoorin dun. At meron din pala silang artista, si Tony Labrosca. Isa siyang hot celebrity. Basta, yun na yun. Papanoorin natin. Tara, manood tayo. Eto, nandito na nga si Tony Labrosca. Ayan, may dinala pa siyang babae sa stage. Hindi ko alam kung bakla ba to. Mukha naman tong bakla. Sige, bye guys. Bye-bye na. Bye! Thanks for watching!